Ikalawang Samuel. Ang pangako ng Panginoon kay David. Ikapitong kabanata. Nang manirahan si Haring David sa kanyang palasyo, binigyan ng kapayapaan ng Panginoon ang kaharian niya. Hindi siya sinasalakay ng mga kalaban niya. Isang araw, sinabi ni David kay Propeta Nathan, "Tingnan mo, nakatira ako sa magandang palasyo na gawa sa kahoy na sedro, pero ang kahon ng Diyos ay nasa tolda lang." Sumagot si Nathan sa hari, "Gawin mo ang gusto mong gawin, dahil ang Panginoon ay suma sa iyo." Pero nang gabi ring iyon, sinabi ng Panginoon kay Nathan, "Lumakad ka at sabihin mo sa lingkod kong si David na ito ang sinabi ko. Ikaw ba ang magpapatayo ng templong titirhan ko? Hanggang ngayon hindi pa ako tumitira sa templo mula noong inilabas ko ang mga Israelita sa Ehipto. Nagpalipat-lipat ako ng lugar, na tolda lang ang pinananahanan ko. Sa paglipat-lipat ko kasama ang lahat ng mamamayan kong Israelita, hindi ako nagreklamo sa mga pinuno nila, na inuutusan akong mag-alaga sa kanila. Ni hindi ako nagtanong kung bakit hindi nila ako ipinagpapatayo ng templo na gawa sa sedro. Sabihin mo pa kay David na ako, ang Panginoong makapangyarihan, ay nagsasabi, 'Tagapagbantay ka noon ng mga tupa, pero pinili kita para mamuno sa mga mamamayan kong Israelita. Sinasamahan kita kahit saan ka magpunta, at nilipol ko ang lahat ng mga kalaban mo. Ngayon gagawin kitang tanyag, katulad ng ibang mga tanyag na tao sa mundo. Binigyan ko ng sariling lupain ng mga mamamayan kong Israelita, para may sarili silang tirahan at wala nang gagambala sa kanila. Hindi na sila aapihin ng masasamang tao gaya ng dati, mula nang maglagay ako ng mga pinuno sa mga mamamayan kong Israelita. Magiging payapa ang paghahari mo, at wala nang kalaban na sasalakay sa iyo. Ako ang Panginoon ay nagsasabi sa iyo na hindi mawawala ng maghahari galing sa angkan mo. Kapag namatay ka at ilibing kasama ng mga ninuno mo, ipapalit ko sa iyo ang isa sa mga anak mo, at patatatagin ko ang kaharian niya. Siya ang magpapatayo ng templo para sa karangalan ng aking pangalan, at titiyakin ko na ang kanyang angkan ang maghahari magpakailanman. Kikilalanin niya akong ama, at kikilalanin ko siyang anak. Kung magkakasala siya, didisiplinahin ko siya gaya ng pagdidisiplina ng isang ama sa kanyang anak. Pero hindi magbabago ang pagmamahal ko sa kanya, hindi gaya ng ginawa ko kay Saul na pinalitan mo bilang hari. Magpapatuloy ang paghahari mo magpakailanman. Ganoon din ang paghahari ng iyong angkan." Isinilaysay ni Nathan kay David ang lahat ng ipinahayag ng Diyos sa kanya. Ang panalangin ni David. Pagkatapos, pumasok si David sa tolda kung saan naroon ang kahon ng kasunduan. Umupo siya roon sa presensya ng Panginoon at nanalangin, "O Panginoong Diyos, sino po ako at ang pamilya ko? At pinagpala niyo ng ganito. At ngayon, Panginoong Diyos, bukod pa rito, may pangako pa kayo tungkol sa kinabukasan ng angkan ko. Ganito po ba talaga kayo makitungo sa tao? Ano pa po ba ang masasabi ko sa inyo, Panginoong Diyos? Sapagkat nakikilala niyo kung sino talaga ako na inyong lingkod. Ayon sa pangako niyo at kalooban, ginawa niyo po ang mga dakilang bagay na ito at inihayag niyo sa akin na inyong lingkod. Panginoong Diyos, dakila kayo. Wala po kayong katulad. Walang ibang Diyos maliban sa inyo. At wala rin kaming ibang alam na Diyos na gaya ninyo. At wala rin katulad ang inyong mga mamamayang Israelita. Ito lamang ang bansa sa mundo na inyong pinalaya mula sa pagkaalipin para maging mga mamamayan ninyo. Naging tanyag ang pangalan niyo dahil sa dakila at kamangha-manghang ginawa ninyo. Itinaboy niyo ang mga bansa at ang mga Diyos nila sa pamamagitan ng mga mamamayan nyo nang inilabas nyo sila sa Ehipto. Itinatag nyo ang Israel bilang sarili nyong mga mamamayan magpakailanman. At kayo, Panginoon, ang kanilang naging Diyos. At ngayon, Panginoong Diyos, tuparin po ninyo ang ipinangako nyo sa akin na inyong lingkod at sa angkan ko para maging tanyag kayo magpakailanman. At sasabihin ng mga tao, ang Panginoong makapangyarihan ang Diyos ng Israel
At ang sambahayan ko ay patuloy na maglilingkod sa inyo magpakailanman. Panginoong makapangyarihan, Diyos ng Israel, malakas po ang loob ko na manalangin sa inyo ng ganito. Dahil ipinahayag nyo sa akin na inyong lingkod, na patuloy na manggagaling sa aking angkan ang magiging hari ng Israel. Panginoong Diyos, tunay ngang kayo ang Diyos. Ipinangako nyo sa akin na inyong lingkod ang mabubuting bagay na ito, at tapat kayo sa mga pangako ninyo. Nawa po'y ikalugod nyo na pagpalain ang sambahayan ko, para magpatuloy silang manahan sa inyong presensya magpakailanman. Dahil ito po ang ipinangako nyo, Panginoong Diyos. At sa pagpapala nyong ito, pinagpala ang aking angkan magpakailanman.